Dito tayo ngayon sa ano. Nasaan nga ba tayo? Nakalimutan ko na pa basta. Nandito tayo sa isang beach area. Na madalas dito nagka-camping ang mga tao, pero napaka-windy. Tingnan niyo naman po, napakaganda ng view. So ito yung nakikita ko, akala ko bundok yan kagabi, tapos sobrang liwanag ng city lights sa Patras. At ito naman guys, ang napakagandang view natin. Ngayon, at ang baguna. Yaswa, don't go up ha, just stay lower. Beautiful, beautiful. Ayan, at sa sobrang lakas nga po ng hangin, sa mga oras na ito ay talagang halos hindi kami makahakbang ng maayos ni Yoswa. At na-enjoy namin yung view, sobrang ganda. Si Yoswa gustong-gusto niyang pumunta doon sa isang bench na medyo malayo. At sabi ko sa kanya, balik ka dito anak, balik ka. Kailangan natin maghawak kamay para hindi tayo malipad agad. Ano? Sa tingin ko ay parang hinihipan kami ng hangin. Pinutulak hanggang sa malipad. At dyan po sa area na yan ay may maganda pang beach. Pwede kang maligo, pwede kang... Pero yung tubig po na yan ngayon sa mga oras na to ay napakalamig. Dahil spring sa kanila. No? Natutunaw ang mga niebe and yelo sa north at malamig yung mga apektuhan ng mga bayan katulad dito. Do you think, love, we can get out from here? This is so windy, so strong outside. I don't think that it's possible to get there and this. Very slow? Because it's taking this side, this car, Thomas. It's not taking this side. Guys, medyo lumabas ngayon sa mga oras na ito kasi malakas talaga yung hangin. Hindi natin alam kung bababa. Pero sa sitwasyon kasi ng fog ngayon, tapos ang alam ko talaga, medyo cloudy ngayon. Pero walang ulan. Walang ulan ha. Pero 21 degree ang lamig. Okay. And it's so windy. Can I borrow my phone? I'm gonna check the... It's day 36 sa Limno, Paulas. Ito nga, sobrang windy. Hindi natin alam kung makakalabas tayo dito ng safe. Kasi yung camper ay talagang umuuga na nang umuuga. Sabi ng asawa ko kagabi daw ay masyadong malakas. Buti na lang daw at ako ay tulog na tulog. Sa oras na lang. Siguro sobrang uga nito kagabi. And dito na. Ito yung una kong calendar. Kaso, nung napunit yung isang page, sabi ko, ay naku, hindi masyadong safe mag-note. Pero ito ngayon, dito tayo sa ating
dito tayo maglalag kung nasan tayo. Nilagay natin dito yung location kung dinaanan natin, mistopan natin. And bagong notes. Yung nauna ay sayang, napunit. Napunit agad ito. So, hanapin natin. Ito yun. Memory din kasi ito. Kumbaga, kasi ano to ko din to. Kung anong vlog na. Well, at nagluto ang asawa ko. Ay, tatamga na it's shrimp, my love. No. Yan. Ito ang ating breakfast. Hello, guys. Ngayon po ay, alas 11 na ng tanghali. Dapat nasa biyahe tayo. Pero sa tingin ko, pwede na tayong umalis. Sobrang lakas ng hangin. At makikita nyo guys, ito yung hangin natin. 24. Kanina, 24. Pababa mamayang alas 2. Pero syempre, malakas pa rin yan. 21. At pag pinag-usapan natin yung gate color green na yan, ang green ay number 6, strong breeze. No, 25 to 31 minutes per hour. Talaga mabilis yun, guys. Kapakita nyo naman sa labas. Oh. We have to drive carefully. Okay, caution. Mag-ingat talaga tayo ngayon. Hindi natin na alam kung anong pwedeng mangyari. Pero nakapark pa rin tayo dito ngayon sa Patras Gulf. May mga tupa. Naglalakad sila. Nanginginain din. Grabe. Ayan guys, paalis na tayo dito sa location natin na napaka at sa araw na ito, pinupuri natin muli ang Panginoon at tinataas sa ating video na ito. Ang salita niya ang patuloy na manahan at manaig sa ating puso sa kabila ng mga pinagdadaanan natin. Katulad ngayon, napakaalon, napakalakas ng hangin. Siguro sa buhay natin, iba-iba man tayo ng sitwasyon ay humaharap tayo sa mga pagsubok at unos ng buhay. Ganun pa man, ito ang ating maging sandigan. Ang pangako ng Panginoon, ang kanyang salita. At syempre, hindi mawala ito sa ating buhay. Dito po tayo kumuha ng inspirasyon at kalakasan sa mga tanong sa isip natin, spiritual man, saan mang iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ito ay masagot ng salita ng Panginoon. At ngayon nga po, iniibitahan ko kayo na patuloy nating basahin ang Colossians chapter 2. Kung kayo po ay bago dito sa channel natin, welcome po. Maraming salamat po. At kung kayo po ay kapananampalatayan natin, ay huwag niyo po sanang kalimutang i-like and share din ito sa mga kapwa natin mananampalataya upang marami pa ang makarinig ng salita ng Panginoon. Ako ng panlinis ng windshield, mga glass, kasi talaga nahihirapan ako sa pag-abot kasi malitig siya yung kamay ko sa sasakyan. Ayaw ko ng asawa ko una. O, ngayon, napapakinabangan na namin also. Love! This one also, please! Napapakinabangan na namin ngayon. See, double purpose. Ayan. Diba? Ayan. Ganyan talaga ang misis. Kailangan, alam natin kung ano ang kailangan. Kahit kumontra si mister, alam natin kung ano ang kailangan ng ating mga simpleng bagay. Ako dapat magawa niya. Ayan. You see, my darling, it's very useful, no?
Dito tayo ngayon sa Misolongni. Misolongni town at sa ano pa rin tayo. Day 36 nga ng ating biyahe. Nakapito na naman kami ng magandang playground. May maliit na chapel doon. Ang dating natin. Cute. Ganda ng mga bato-bato nila. Gawa sa ano, purong bato. Parang uniform nila. Ang cute ng itsura. Mas mayaman sila dyan. May cafe doon. Park. Children Park. This is my darling Children Park. Oh, ask daddy to catch you. This is what happened when it's so hot in here. It's breaking, but still safe for children. Oh, play with your son while I am filming here. Maganda mga playground nakakatuwa. Abang ito magduduyan-duyan dito. Feeling bata. Hindi na siya takot sa heights. Mamaya guys, punta pa tayo sa Lidl at tayo bibili naman ng pagkain ng pusa. Naubusan na tayo ng pagkain ng pusa sa camper. Kinakain niya na eh kung ano yung kinakain din namin. So, yeah. See you more guys! Takbo ah. Nag-jogging pa yung magama eh. Nandun yung area. So, yung ano niya ah. Pagka-breaks. Tama, ito papakita ko sa inyo guys. Yung mga simpleng paano nila dito. Akala mo pwedeng kainin. Pero, di ba kinain? Hindi pala. Lason pala ito. Hindi pala ito pwedeng kainin. Kaya, yan o. Sayang pa. Colossus chapter 2. Nais kong malaman ninyo, kayo na lamang ang pagsisikap ko para sa inyo, gayon din para sa mga taga Laodicea at sa lahat ng hindi pa nakakakita sa akin ng personal. Ginagawa ko ito upang palakasin ang kanilang loob at upang magbuklod sila sa pag-ibig. Sa gayon, mararanasan nila ang ganap na pagpapala ng tunay na pagkaunawa at kaalaman patungkol sa hiwaga ng Diyos, na walang iba kundi si Kristo. Sa pamamagitan niya, nahahayag ang lahat ng kayamanan at karunungan at kaalaman ng Diyos. Sinasabi ko ito upang hindi kayo mailigaw ninuman sa pamamagitan ng mga pananalitang mapanghihikayat. Kahit na wala ako riyan, kasama naman ninyo ako sa Espiritu. At ako'y nagagalak sa inyong maayos na pamumuhay at matibay na pananalig kay Kristo. Ang ganap na pamumuhay kay Kristo. Sapagkat tinanggap na ninyo si Kristo bilang Panginoon, mamuhay kayo sa paraang karapat dapat sa Kanya. Magpakatatag kayo at magpatuloy na lumago sa pagkakilala sa Kanya. Magpakatibay kayo sa pananampalatayang itinuro sa inyo at lagi kayong magpasalamat sa Diyos. Mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhang at madayang katuruan na hindi kay Kristo nagmula, kundi sa mga tradisyon ng mga tao at sa mga alituntunin ng mundong ito. Sapagkat likas kay Kristo ang buong pagka-Diyos kahit na siya ay nagkatawang tao. Kaya't kayo'y ganap na sa pamamagitan ng inyong pakikipag-isa sa Kanya, na siyang nakakasakop sa lahat ng kapangyarihan at pamamahala. Sa pamamagitan din ni Kristo, kayo tinuli hindi ayon sa laman kundi ayon sa Espiritu. Sa pamamagitan ng bautismo, nailibing kayong kasama ni Kristo at muli rin kayong nabuhay na kasama niya
dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuhay sa Kanya. Kayong dating patay dahil sa kasalanan, kayong mga hintil na hindi na sa sakop ng kautusan ay binuhay ng Diyos na kasama ni Kristo. Pinatawad niya ang ating mga kasalanan at pinawalang bisa ang lahat ng naisulat na alituntunin laban sa atin, pati ng mga pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Sa pamamagitan ng kanyang kamatayan, sa krus nilupig niya ang mga pinuno at kapangyarihan ng sanlibutan. Ang mga ito'y parang mga bihag na kanyang ipinarada sa madla bilang katunayan ng kanyang pagtatagumpay. Magpapasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa mga kapistahan, sa bagong buwan, o sa pa-araw o sa araw ng pamamahinga. Ang mga ito'y anyo lamang ng mga bagay na darating, ngunit si Kristo ang katuparan ng lahat ng ito. Huwag kayong magpapatangay sa mga nagpapakita ng maling pagpapakumbaba at sumasamba sa mga anghel. Pinagmamalaki nilang sila'y nakakahigit sa inyo dahil sa ipinagkikita nilang mga bagay na di naman nakikita. Ngunit ang totoo, nagyayabang lamang sila dahil dala ng kanilang isipang makalaman. Hindi sila nagpapasakop kay Kristo na siyang ulo at may kapangyarihan sa buong katawan. Siya rin ang nagdurugtong ng mga bahagi nito sa pamamagitan ng mga kasukasuan at mga litid. Siya ang nangangalaga at nagpapaunlad ng buong katawan ayon sa pag-unlad na ninanais ng Diyos.